Iti karon papagayam ibasa ti surat ti buyat nga napakuluan. Di kan tumit baybayan. Saguday nga ti surat ni pagayam tayo nga buyat. Dear Manong Nemi, agtawan nakpalang iti 12 Manong Nemi agbasbasak iti grade 6 elementary. May masak nga anak datatang kininanang. Ngayon ti pakasda awak sakbay ti panagturpos ko Manong Nemi iti elementarya irubrubuat ni nanang dagiti arwaten mi ngagpadpada. Siyempre, dinamag ko no? Apay ka rubrubuat mo dagiti arwaten ta. Nadagsen nga sa naay tinsungbat ni nanang Manong Nemi. Rabi man ngaminen iti agawid ni tatang saan ko napuutan ti sangpet na. Rabiin ko na, agsipod ta, alas 10 iti maturugak, tawan klasik iti kabigatan na, ta Sabado. Awang pa iti ni tatang Manong. Siguro, nagsinungbat namanin kininanang. Nagapad naman siguro iti rabi, ket kapot siguro tinairot nga irot nga turog ko saan ko naputan di panagapada. At nga tadagas ka napasamak. Ngay di day nga oras Manong Nemi na imas pala yung titurog ni tatang. Nang api hindi yung sungbatan sa lutsud ko. Api rubat yun na kitarawatan ta. Anak. Itangal daw. Panawan tanda ito nga balay. Takapay, met. Sana naksiyak ti kayat ni tatang mo. Di ka mawatan nanang. Grade 6 kan, amok nga mawatam ti amin. Siyak ngagpeso ti asawa ni tatang mo. Siyak ti ingkasar na. Tay di ang amin, agay na kami palahing at napasamak ka na kami. Idi agbunga dayta nga napasamak ka na kami. Nga isi ka dayta. Kapilitan nga ingkasar na ni tatang mo. Napilipilit lang nga nang ikasar kanya gabot na masikugak idi. Ngam ka na gitohin. Nakasara ka niti sa bali nga babae nga talagang ipatpatig ni tatang mo. So nga. Itirabi, imbili ni tatang mo nga irobot ko hindi kita rawatin ta. Tapumanaw tan ito eh. Gabo ito ay tumitlangal daw. Isang pet di tatang mo. Ti barong asawa na. Abi nga palubos yun nanang. Da kayo madlandag ko na nga da kayo ti us-usto nga asawa ni tatang. Awan ti marami din ko anak. Awan ti marami da kanak. Gabo ta na torturay ti amam. Imbagak pa kang kuha na. Nga agbalinak nga katulong. Nga agserbiak kadakwada iti kayat na nga asawa, nun asawa. Saan tala pumanaw? Ngam tinakayat. Kahit mo sawan, nanang, mangisang piti sa bali nga babae ni tatang, kahit isot ka idana, kahit sikat agbaling nga katulong da, kasi di ati kayat ko. Tapno saan tala nga pumanaw? Tapno ta pagyanan ta. Tapno ang talat tatang mo. Yung saan naman ta kayat? Kahit yung ka di nga rod, nga da kayo gusto nga asawa ni tatang, kat saan isot hanggang sikat ka idana, nga tagabunda ka, madiyo. Iso nga madi nga ron. Saan na kinayat? Ure kayat ko kuma. Ure kayat na nanang. Kayat yun, diya kayat. Talaga nga papanahon na ta ni tatang, kakit pumanaw tan. Saan na ta na kayat? Uwan. Saan na ta kayat? Dinak kayat. Kinore si ka, dinak kayat. Tatimao ka, dimteng ka, nga saan na nagayayatan. Mawatak ti kayo nga sa unang napilitan laing nga nangikasar ka na kayo, gabu kanyak. Ngim saan na kayo nga eten, ken saan nakbat nga eten.
iti palangmet nga madbalaw kung saan nakakayat ni tatang. Saan natakayat ng padpadaw. Tulungan ako na, mangire, sagana kada kita arawatan da. Kada nakasalita kong na-tricycle ang pagduganan ta. Papanantang arod na nang. Nakasalita ko ni Lulam nga bikid. Iti asdag ti eskwela yo. Sa jetang. Urit asdag ti eskwela. Hangkan nga aglugan pa'y. Magmangnakan tulatan. Tapos ang kamarikatan. Kasanong arod din nanang. Anak. Anak ka, kinipat-patay ka. Saan kantong nga baybayan? Saan kantong mit nga baybayan, nanang ko? Idi na irubot min da kiti arwatan mi ket na ikargami ni tricycle manon na mi intananak. Kuna ni nanang. Mabait lang nang. Tagpakadak pa kini tatang. Matmaturog pa lang. Saan nakita kita nga rimuhanin ti silid. Napaniti ko suy na nagmulumog kini mismo. Abagiso nga rumbuar ni tatang manon na mi iti banyo. Idi tadak matiniti asideg. Tatang? Buyat. Sabay. Ingkabin. Lain kayo ka. Awanan dado pa nga sao. Agpakatakmat lang kang katatang. Nga nga sana sa magpakadak ka niya. Tatang. Apeng nga nangala ka pa lang ti sa bali. Kadadalang haro din ni nanang. Ubing kapay. Barito aktun tatang. Mawatak ti amin. Hamang buyat. Nusang pagin lawlawag ni nanang mo ti amin. Kahit kung ilawlawag ka. Napilit na naklay nga nang ikasar ng asawa kininanang mo. Gabot na nagsikog. Diyak nagayayat nga nasikog kag isuna. Diyak nagayayat nga dimteng ka. Saan mo pulos ng inayat tinam? Aging gana sa rakak ni Pilar. Nga ni Pilar kita, isot tinakariknak ti ayat. Ni Pilar, isot rumbay nga asawaik, isot rumbay nga kadanak, iti dito nga balay. Pumanaw kayo, gabat balay ko dito. Tawid ko dito. Kaya nanda pinagitawid ko dagang nga inlakok. Nga iso itat usaran mi. Kaya ni Pilar nga agpiyag. Ano ti kwarta? Ano ti kwarta mi kini Pilar? Mitid ko amin nakasapulo ni Pilar. Ni Pilar no makita mo na kumakasla artista. Ni nanang mo. Reject. Iso nga, pagkadunok pa kini nanang mo. Kaya damatin ni Pilar. Di yung kadipulos inpatik ni nanang ko, tatang. Saan? Kinayat ko lang ang kinadan na, bayat isa nga pulok at duwang tawan. Kapot na nagagayat ni nanang mo, nadungo, manangasikaso. And medyo naimas mo. Saan naimas tiluto na? Ngamsang ko ngayatin. Kitsyak tatang. Ditak kadipulos impating. Mapututak to ni Pilar. Tadagit yung putot kuntukin ni Pilar. Isudan to tipatpatig ko. Naulpit ka nga ama, tatang. Ana? Amo nga sawan data? Amo ka sawan. Kaputaan mo kamarik na. Tiulpit mo kaniak. Tiulpit mo kada kami kininanang. Sabi ko matasang kantong agbabawi. Sabi ko magbabawi at. Alagan! Panakan! Agkutikan! Sige, tatang. Maring nakita tantupay. Kahit nakita tantupay. Ang mga nusang kanton nga bigbigan nga ama. Nakita tantupay ang mga nusang kanton nga bigbigan nga ama. Talaga nga kastat na odi nga bagak ken kuha naman. Tadyak amo nga utuben kinamirisan ti klase ti puso ti kasken kuha na. Awang pulos tim pakita ken parik na nakanyak ang mamateg ti may nga amamano. Ngem at daninanang nga nang punpunno ti pagkurkurangan ti amak.
Gabutan na tungo, manangipateg ni nanang kanya. Ipatpateg na, agas man ti panangipatpateg ko ken ko ano. Nagyan kami nga rod ken ni Lola Bikid, Manong Nemi, ket ni Nanang, simrek di may nga karinderya, idin tasyak, intuloy ko tinagbasa. Nagbalinak mo't nga singpet, ken managtulong iti balay, aging ka dimtengen ti panagturpos ko ti lawentarya, Manong Nemi, ket naragsakan ni Nanang, taadamat di kitay ribbon ko, di kitay certificate ko, di kitay medalya, nga nayukor kaniya. Nang, ato ka ti paalak, nga basit anak. Napialangan da, kwa, umayang pambaran na umayan di kitay umay nga karuba tayo, sa umay da kamatan regalwan na. Saan to nga da nga umay ni tatang? Tamalaglagip mo ka ti tamam. Rumbay ka di nga, lipatak ti amam. Saan ko ka di nga, rumbay ka di nga, anak, amo ka sa mo malipatan. Gabot amo misona. Ama misona. Kitsi ka na. Di mo malipatan. Impatug ko te, ma'am. Ipatig mo tulad ta. O rin nagsubli kang kas pagarigan. Saan nga nagsubli? Kinauri nagsubli. Baka mabunog ton di pusok nga kayat kang kuhana. Pinagbasa na nga rod Manong Nemi ni nanang ti high school, tumultulong akmat siyempre, no bakasyon, mapanaggatang, uno mapanaggatang agpidot ka, di kiti mabaling kong ilako Manong Nemi, nga di kiti plastic, landok bote. When Manong Nemi tultulong agtibagik, agasbat parang tultulong ko kininanang. Alis to nga naglapas ti panawen, Manong Nemi aging graduara ko ni ti high school. Agraduarak manen. Elementary edi ta high school. May sakan nga baro, anak ko. Nakabarbarukan. Kaya talangan, danubya mon. Awan pa nang. Barbaring ang danto na. Ngimawon sa baling nga ramidak no di mangipas na ti panagbasak. Ngim ti question. Mapagbasa nga ta iti kolehiyo? Anak. Yaradok ti bakik. Gastarik ti amin na pigsak. May sakat ko lang ti panagbasa. Gapote ikarik kang kanak. Saan ka nga baybayan? Numampay binaybayan na tan ni tatang mo. Nang, ikarikmat ka na kayo. Saan kay tumet abaybayan? Di kan tumet baybayan na nang ko. Di magbindasan na Manong Nemi ket amo katulungan ni nanang iti babaling kong maitulong. No dumteng ti panagbabayadan Manong Nemi iti kuleyo panagbasak. No adabag kurangan na Manong Nemi siya iti mga remedyo. Aging guide adda ako ni third year college Manong Nemi ne prumutmutin ni nanan ko. Manipod para inaw aging gang para iserve nagbalinan ng assistant manager isun iti karinderya. Naipurmot kayo nanan. Wen, ngimato ti sweldo at siya akong ti assistant manager. Siya pa yung nukat adda jay kahera. Hindi damo para inaw, di kwan para iserve nga para sukat. Ita agad siya akong timang sulo nga para sukat kada kita order di kita agurder. Kaya na kaadwan na pa yung nga siya tagbabantay nung hasta nga mapanagbakasyon na di aking kukwa. Adu pa yan na kita amok nga luto, anak. Tano, dantupunan ta, kabaylakton ti mangipasdag iti karinderya. Nanang, mga sinapod Diyos niya. Third year, kalpasan ita, danto may mesa nga taon, nagreduarak ton. Kininto makapagturpusak, kat maanda na kasigot ti trabaho. Di kayo ito agtrabaho na nang. Agi na kayo ito, asyak lang nagserbi ka na kayo. Anak, adadang mariknak ti panagtain ko no saan nakagtrabaho. Baka ura into na trabaho mon, kahit kung doon tatagtrabaho. Adara pahap kumot anak. Saan lang ang sikat adara pahap na.
Ano tarapap mo na nang maadhan di ka bukbuko ng karinderya. Tilang kurang na kapuunan. Banyo nang, tayo na trabaho kon, kat adaornong ko, ikang katipagpuunan, nga mangipas di kinibukod mo karinderya. Sala karinderya, baka balin pa nga restaurant. Ida-adda ko ni fourth year college, manunemi dimteng, ti babae ti biyag ko, na magpitik ti puso. Manunemi. Iso da ito'y ni, sino? Sino? Ano? Iso da ito'y manunemi ni Laila. Transferi iso na manunemi nagkapoy sa baling universidad kat nag-transfer dito'y tagyanda ka nun dito'y lugar mi. Hay, itala makita ka. Gabuti talaga nagpasak dito'y. Siyak ni Laila. Ay, siyak mo ni Buyet. Buyet? Di ba ti Buyet kat Junior? Adari kita Bongbong, Junior kita Buyet, Junior, Yung. Sino anda pa? Gunggong pa Hanak nga Junior. Ano nga, nag-alam tinagan mo nga Buyet? Diyan ka mo, sumatin tawag na kanya. Ngayon ito sustuhanagan ko, ket Benito. Benito, iso nga Buyet. Di ko managan mo nga Ben, uno Nito, uno Ito, Benito. Hawagan na lahat ni Buyet. Hawagan na matilatan ti Laila. Transferiak. Agpatbala ti kurso. Agraduar tanton. Mari nga no makapaggraduar ta. At the boyfriend mo? Awampay? Sika. Saan ako tumadaan ti boyfriend? Ay, tiket ko sa one of the girlfriend mo. Nawampay. Nagsinungid kami manunemi aging ka nga na istorya keng kuha natin may panggap. Idi, panang patalaw kada kami kinitatang ko. Kahit mo sawin, ninanang mo kinsika, idi aktawan ka ti 12, pinapanaw na kayo ni tatang mo. When? Gabutan ng isang pati sa baling ng babae, nga pudong ipatpatag na. Nagyan kami kinilula pikid, insakad ni nanang ti biyagmikan ti panagbasak, babenti panagkada na ti karinderya. Awan pulos ti naure ko nga tulong ni tatang ko. Kat kumusta matitan ni tatang mo? Tsaka mo? Dadi lang panagpakadak iti tumalaw kami ti naudi yung panakakitak kin panakisaritak kin kuana. Tsaka mo no, damaten putot na iti barong asawa na. Noon niya itan ti kasasad na. Di mo ka di kayat mabanan sa rungkaran? Awang panawon ko. Ken, awang pambarak amang sa rungkar ken kuana. Baka masaktan ang layo sa marungkarak. Kinibaganan ito nga saan nakaputo. Ganda kayo, Laila. Kumusta ang tibiyag ko? Well, nasya at tibiyag mi na ornos. Iso na lang ta. Iso nga nag-transfer kam dito eh. Gabutang. Natay nilulang ko dito eh. Gabut awan ng tagyan. Itibalay, ngayon nilula, na kaming tagyan. Ano kayo magkakapsat? Duha kam lang. Siya kiniadin ko nga June. Wala na siya at ikiti parents mo. Napapakin ni mama, okay da. Natungo da. Awan ti problema. Napiyapay ka na kayo, Laila. Nakompleto kayo. Kinaragsak kayo. Sa bagay, naragsak kami met kaninanang. Ure awan ni tatang. Naragsak kablat ta kaninanang. Adak ini manunemi ti maudi nga semestre ti fourth year college idi maidalit ni nanang. Nanang, apay? Sumbro nga sakit anak. Baka mabambanog kayo ngamin unay. Haamman.
Dalagan mo't lang ti trabaho. Yung baka sumken nga ta at talagang sakit. Nasken may kumpay ko iti hospital na nang. Hanin na. Ang pagbayad ta. Nakaututang pa yun. Kada kiti dinawat mo ka sa pulam ti eskwela. Nanan, di umutang tamanan. Di utang mabayadan. Ngam ti bihag no saan ta nga may sakbahay amang lumapukaw. Maminsan kailangan bidi tulubong nanang. So mayat kami nung saan. Masapol nga may kumpayin kayo. Manong Nemi, adating maod nga grabe nga sakit ni nanang. Nagproblema kami ti kwarta, manong. Namuna kat ni. Masangwanan ti finals. Nanang, anak ko nagtupig amin kang kangasaan ako ng ospital. Di mo kumang namamuan ti sakit ko no anak ng ospital. Nanang, no saan ko namuan? Kaya nagtumtumor kay latat ti talad da. Saan ka nga magasan? Pangalam nga rin ti kwarta nga gastusin manak. Padumatin ti utang ko iti karindari nga pagpapaayak. Tilang nalpasa nga natay taon remedyo na nanang. Aramidag ti amin. Kasi iti inkarik ka na kayo. Gabutasandak nga baybayan. Saan kayo matkabaybayan, nanang? Juan, da kayo nga ina nga nakapatpatigunay kanyak, ken mangipatpatigunay kanyak. Di ka ito matbaybayan. Saan ka baybayan, nanang? Manong Nemi, na ibagak da ito'y kinilayla. Alam, bayam, barbarang agdam, may tulong na papakin ni mama. Ibagak to katakwada. Saanin, kababayin mo, Clyda? Saman, patulong katakwada. Abi nga di mong padasan tumasadag kinitatang mo. For how many years? Almost 8 years. Kumusta nga tita ni tatang ko? Kit, yung kasarong karan ah. Anyat amom baka nakabakbak ng itan. Nagpatulong nga kang kuha na. Inunas kin nga ibaga mga utang mo, tabayaran mo tumat lang. Pinadas ko tinapan, iti pinanawak nga balay, Manong Nemi, kalpasan dandani walon nga tawan itapay lang ti panagsubli. Ni, kasla nabaybayan mo ti balay mi Manong. Nagaruruot ti rubayan, Manong Nemi, kasla awanin ti tao. Sana ka basta mapan simrek iti inaladan, Manong Nemi, nagsalutsudak iti karuba. Iti tiyanggi, Manong Nemi, ti nagsalutsudak. Nga nimbag nga bigatyo. Kastamot kang ka. Sino ka aya? Dadak ka di malasin, nana. Salutsudak ko mapin na sino ka, numalasing ka. Sa bagay, grade 6 sa kidi. Grade 6 ka ide. Kitne, agraduarak to ti college. Sino kaya? Siyak ni Buyet. Buyet. Buyet nga anak ni Ingrid. Nga putot ni Fernan. Nga pinagtalo na kay ni Fernan. Sangpit na ni Pilar. Wala na siya. Nagdakil ka. Baro ka man kayo. Ay, pagkadam kadlay kaya. Nagwapo ka. Agraduar ka ni college ko nam. Wala na. Kita kumusta mo tinitanang mo? Dati ko natin problema. Abot adat hospital. Grabe sakit na. Kasapulak ti kwarta. Napalagip ko nga rin ni tatang. Barbareng ko no adda maitulong na. Ni tatang mo. Adda maitulong na. Api kas naman ti nagbalinan ng balay mi. Nabaybayanin ti balay yo. Tiyak man mo. Taday jay nakaisaldaan na kita. Di naman umay padalusan. Amayat ko mga pagkasaraan. Kaya nitatang ko nga ron. Nagtalaw da? Insalda na itang balay, kinlute, hananasaka. Kaya na. Naman nga ron din nitatang.
Nuti ayan, daitan kini Nana Pilar. Nabayagan nga nagsinada kini Pilar. Ta idi awanen, naibusen, ti naglakwan ni tatang mo, iti tawid na, panakabigay na. At daman trabaho idi ni tatang mo, di mo't umanay nga para iti paggastusan natin, nagarbo, managgastos nga Pilar. Kwarta laing ti kinalagaguman na kinitatang mo. Idi awanan ti kwarta ni tatang mo, ay sus, goodbye kunan. Basta gayam, nakadadupay ti utang ni tatang mo to'y. Bagas kada sardinas. O, matsabali pagalanan at idinekkat manin ti trabaho na. Nagsapol trabaho, awang masabulan at pasaray uminom, di ba nagsakit. Sa tinungal itat iyan ni tatang ko na. Yaman mo. No, jak maniro agad adda iti andi kiti naganak ken kuana, andi mo kadi amoy ang dalulo kini rulam. Andi kiti naganak kini tatang mo. Namnaminsan sapeng nga napanggam sa jay. Gabot saan nga kay-kayat ni nanang. Gabot saan da kay-kayat ni nanang, sandak mo da kay-kayat. Tasyak sa tip gapunan no apeng pilit kinasawa ni tatang ko ni nanang ko. Wait. Hanga ni nanang mo ti kayat na ginaganak ni tatang mo. Ngayon idi ingkari ni tatang mo nga pagtalawon na kayo. So, naala na tawid na. Insang ba't na ni Pilar. Awang nga ti may tulong ni tatang ti may panggip ti problema kini nanang. Mano nga minti pasapol mo? Imbagak mano. Bakit no agradwar kanto na ko na sa buntungat nga tamot amalipatan no mangtedak iti may tulong ko. Ngayon utang mo Una na alaman. Alaman na. Tay supay nga adda nga nayunan mi. Dahitoy, adda may tulong ko. Imbagtasaan ko pa yun na ibangko. Inak ko may bangko. Nana, thank you. Mga ramit na kasuratan Kasi inawat mo dito yung kwarta, kas utang, bayadam to into no makapag-graduar ka, kinatan trabaho. Siguro kalpasan ti duwang atawen. Awan ti interes, basta nagsublin do retoy. Pirmaam. Agyaman na salud. Thank you kada kayo. Takil ti may tulong dito. Lawan baraw. Amo no nasiat ti tao, nasiat mi ti tao, pada na nga tao keng kuana. Amok nga di mo to malipatan na ito'y utang mo. Nainayon mo anong nimi ti kwarta na impautang di naganak kinilayla. Basilat kurang nan manong. Hindi pakitak ti doktor manong nimi numano. Alalakit tabayadam to ang kumpletuan na ito no malpas ti operasyon. Mapagkalatamat patulong kanagda dumapay ng pagpatulungan. Importante, ket sigurado nga mabayadan ti operasyon ni nanang mo. Idasak ba iti operasyon manon nemi kinasalitak ni nanang? Nanang, anak, agyaman ka. Nanang, no kasunod sa inyo panang baybayakan niya. Kastamat isang ko panang baybayakan na kayo. Di kay pulos baybayan nanang ko. Agyaman ka anak. Bayo ngayon nan. Amoy ka din na panunod ko tinaman nagpatulong kinitatang. Ibag mga tulungan na ka. Ahang ko na danon di balay na nagpanawan taking kuhan. Awanin na may bayanin di balay. Nagkaruotan ng tiglawlaw. Naisaldan sa ni tatang. Ngayon samot nga mapan inasikasot ng salda ka. Kada iti nga balay. Sa dinungal itatiyan ni tatang mo. Yung bagada nga dadyay, ang dalulo kinin lola sa anak napan. Pinanawan ka nun ni Nana Pilar Arizona, hindi awanin ti kwartana. Hindi maibos ti naglakwan na iti sanipana, titawid na. Kasjay, ti malala ti kaskin tatang mo. Sanak ngayon patig, numan pa ipatpatig ko.
Nakakita iti kas kinipilar nga napintas, sosyal, mabalin na nga ipagpadakkel, hanga mabain nga magkuyog, ano kakuyog na, at sosyal nga rin nga babae. Nga mamugi din, nga tilayang naglakwan ni tatang mo, tiyap after na di nga babae. So anak ko na kinitatang mo, iti ibaga na nga, saan natan nga kaya, nagtalawtan. Agbabawi kanto ko na kengkwana. Kaya data, awanin, di ba? Yung api nga tangasan na tangat sinapol na nang. Ana, sinapol na ta kuma. Hindi awanin ni Nana Pilar. Imay kumang karata, tapno pasublin na ta. Siguro, anak, awanin tirupa nang agpakitang karata. Awanin tirupa ni tatang mo. Balagit ng operasyon manong nemi aging ka dimtengen ti panagraduar ko. Kadimit lang nanang manong nemi tinangabay kanya tarimuar idin iti hospital naman papaungar pa ilaan. Nanang, may katlong panagraduar ko. Iti kawanin ni tatang iti sidong ta. Iti pinagtalaw na ta ni tatang. Graduation elementary, graduation di high school, kanitang graduation di college. Naragsakan na kanak. Nakaragsak ako na. Nang runan no may ruar munto ti panagtake mo ti board, ket may san kanton nga board passer, kaya nandun trabaho. Nanan, kasi iti karik ka na kayo. Sang kay ito nga baywayan? Sang kay ito nga trabaho? At dahil tulatan ni Jayan ni Olulopik Kid. Kaya ito mo nang aramitin ta, mga ipatakder ta ti bukod ta nga balay. Kalpasan na, mag-agurnong ito ti pagpuunan para ti karinderya. Ha? Ito na ti karinderya mon, siguro, mabaling akton ti kasawa, agpamilya akton maten. Agpadpada kami kinilaila nga board passer manong nemi, kaya nagpadpada kami pa nga dagos ka nakastrek iti trabaho. Kaya may isang rabi, manong nemi pinasyar ko isuna kat ditoyin nga formal nga bagag iti I love you, Laila. Agyamanak buyet. Agyamanak. Sabi ko matanda pa na kay karik. Sabi ko mata saan ka mapaay. Sabi ko ma. Uwain, sabi ko ma. Ngem, jak pa'y masinunod tirik na. Lumampay, nabayag matang nga nagkatkaduwata. Iti makataon nga managkaskolanta. Makuwaray ka di? Agurayak. Handlakit o ni mga bayag. Agurayak. Manong nemi, iri panagurnong ko kinaykayat ni nanang manong. Nga mangipasdek kami nga muna iti karinderya. Nga dyan nagatang mi nga pagdiswang kumati balay mi manong nemi asidik ti highway dito yan. Nga nangipasdek kami manong nemi ti bukod ni nanang nga karinderya. Nga magustuhan nga pagstardengan di kitilugan nga gaputi amyanan kinabagatan. Malaksin iti pamigat, pangaldaw, ken pangrabii, adu pa digiti delicacies manong nemi nga may display ditoy nga katangin digiti aglabas akas pasarabo da kada digiti pagawidan daman. Nagala kami maten kada digiti mayat nga digiti display iti pakrang ti karinderya tago pa da isupay nga pastrek manong. Nga digitoy ket isupay ti araken digiti umay aggatang ken bumisita pambarandan tumaten nga mamigat merienda, mangaldaw, pangrabi. Aging gaman ng naming nga inaklunin ni Laila ti panagayat ko. Agyaman ang Laila. Siya kung ti kararagsakan nga lalaki dito lobo. Ano ti planom nga ron? Siyempre, mga ipakdara kong ti balayta. Balayta yung wala nanang ta. Ay, nanang ko. Kadang iti agbalintong anak ta. Kumusta mati di balayo, Jay? Di nang panawan nyo? Kini, nang
ng panawan ni tatang mo. Kuno, ng panawan nyo kinitatang mo. Tsaka mo, di mo kayat nga sikati mangalaw, iti nga balay, ken lote. Tsakayat ka radya nga lugar. Radya nga lugar, kat mga palagip kanyang tinapalabas. Na panang baybaya ka na kami ti amak. Awang kas ti mga barawanan. Sa bagay, napintas dito eh. Karinderya sa balay. Okay. No, gabutado mo't ornong ko. Tapno mako na nga duwata, amis mo, tagastos iti balay. Ngayon parak ta. Tumulong nga. Kaya nito malpasan di balay, ison tumatanti, panangikasar mo kaniya. Naplanon ti kalay sa manunemi amumin no kaano kinisagsaga namin di kita skin nga masapol. Kaya may sangal daw manunemi palagkapumi nga nang asikaso ka din skin nga asikasumi ti kasarmi kininahila. Imbas nga mga kami ti restaurant manunemi talangan ti karinderya ni nanang. Na imas di kita putahin na. Sige nga, idiat ang mangal daw. Libre pa Ididimdang kami dito yung manunemi, sinabat na kami ti may sakarig di servidora. Sir, ma'am, ti awawakan di sir, ma'am. Man, tamo obisina kay ngay. Mangang kami man, ha? Etay kaimasan nga putahe. Sige, ninanan, adarita kusina, sir. Kaya nada kabarbaro nga simrek empleyado. Apay nagkurang kaya? Dahil yung amin parain now, nagikat, so nga nangalakam ti kasukat na nga parain now. Dikat kahit na sawan, nga kabarbaro nga parain now. Once, agto ka kasi doon. Itasar mo na, isa ka naman na kita masapsapo. Dahil ka namin. Tinakman tayo ni nanang. Nangandakon. Ay, anak. Kaduha ni Layla. Umay kang mga daw doon. Anda nga mag-ahim, agpeso para inaw tayo. Kabarbaro. Yung pa lalaki. Lalaki manuno sa agad. Sumilaso, tamo naman tag-inaw. Sabi nakakutong mat, kasi nagkakapsot. Hindi tumalyaw manong nemi. Anda ka mag-gaya man. Buwit anak. Nanang nga pa inawagan nagtanak. Di mo ka timalasin. Ang kumalasin na. Diyan ka mumison. Sige nang. Baka na itasarin na kiti pangaldomi kinilayla. Sige, panawang kape dito eh. Ure italayang tumalyaw manong amok na iso. Ngayon balagip ko dito ko nakengkwa na idi. Papanawan na kami. Kat nung sabat tumantidalan, takas pagarikan, takita at tumarin. Baka saan kanton nga malasin. Baka saan kanton nga mamo. Iso ang kasi dyan manong namin ipakita, impagak gasaan ko nga mamo isun. Inimangmangan kami manong namin. Sila dano na kabang panunutem, puyet. Di ka barbaro ng empleyado dito eh. Di ka barbaro ng parain now. Tapay. Iso na iditimbagak nga. Noong sabat tupit dalan da. Baka sangkan tumatid nga mamuhunan. Ni tatang mo? Kahit mo sawan ni tatang mo, ti baro nga parinaw. When? Adarasong kong may baga nga, saan ko malasin so, nangabutan ako tong. Nakakapsot nila nga niya. Kahit mo sawan, kastan din nagbalinahan ni tatang mo. Ni tatang ko, ako naman din, nakatatahor. Gabuta, atot naglakwan na ka na natawid na. Ngay sumit iti marakan
tinagbalin nga may kaduhang kadenana, asawa na. Ngayon nakariknahan ti ayat, tasan na nga inayat ni nanang ko. Napilit lang nga nagkasar, gaputan na sikugan na isuna. Nasyak ti sikugan ni nanang. Awang pulos timpay na kanya kapamatig ti may sangama. So ako nakengkuhan na edi. Numapasamak to pa iti nagsapat ti dalan na. Baka saan kanton nga ama mo. So ako nakitay. Saan ka nga ama mo? Buyet. Baliktadang man ti lubong. Amam tulat ta. Gusto, amak tulat ta. Ngimawang ka diti karbengak nga mangiparik na kang kuwanat sakit. Amarikrik na kabutin na ramin na. Gusto ti kunan ni nanang. Nga di mamamunan ni Pilar. Nga isot kayat nga idan na ni tatang. Nga isot kayat ni tatang ang pangipayan karag iti naglakwan na iti tawid na. Ngimbes ko mga para kada kami. Kuna kanu ni nanang idi. Agbabawi kanto. So nga nabayagan nga agbabawi. Tsak man na mo kininanang no apa nga inalan na nga parain na. Yung mitikas dyan nga langan nga nakakaasi ore hamusol doon nga tan. Adala pagyanan na, adala pakanan na. Buyet. No adapay lang panangilala ni nanang mo keng kuhana. Mas kumakay ka. Tas si kakit putot na. Ninanang mo kitsa mo saan nakapkapinan no? Datamit pagkunam nga napudnot panagayat ni nanang mo keng kuhana. Tadi pulos na kay ayat ti sa bali. Hindi pinapanaw na kayo ni tatang mo. Nawaya kumamat ka makalat sa bali, di ba? Yung sana yung naramid. Gabuta may mesa lang tipat-patig na. Ken amuna, agparparig na keng kuha nga dumting to, iti pa nagsubli ni tatang mo keng kuha. Numaawat ni nanang mo isuna, mas pekeng ka. Gabuta si kakit pudno nga putot na, Buyet. Tsaka mo't ibagak, Laila. Buyet, kas advice, ti may isang mangipatpatag kay ka. Ano't adakeng ka? Sabang loob, di ba? Nasakit tinakam mo. Masakit ang loob mo para sa tatay mo. Nasaan ang sakit? Adakeng ka. Nasa loob mo yung sakit. Nga sika iti makarikrik na iti sakit. Unfair, Idinto na dyan, nasakit tinakim mo, na dyan, hindi kagurguram, kat nakalaglag ang jirik na. Gabutawan ti sakit loob. Nga daking kuhan. Api nga di ba iwagsak. Tinasakit iti kaungam, tapno sa mo marikrik na sakit. Si kakit din nagsagsagaba, idinto ta, saan mo nga basol? Rumang ana di ay aking basol tagsagabang, saan nga sika? Ano tiket mo sawen? No agpakawan ni tatang mo. Pakawanin. No agkari, nga sulnitan na di kita nagkurkuran na kengga. Ikam ti gundawin na. Tadakarbangan ti tunggal tao nga agbalbaliw. Adakarbangan ti tunggal tao nga mga sulnit na diya mga nagkurkurakan na. Anya tamom, babakabang bukal tumatlang ti pamilya yo. Mapasubliyan ni tatang mo, kahit agragsak kayo matin. Agragsak ka nga madaan ti ama, agragsak matin ni nanang mo, nga madaan ti asawa. Yung baglaki din manunay taadda ni Laila. Why? Nagtalinaed ni tatang akas dishwasher manunay. Gabata busy ken busy kami, kin Laila, mga sagsagana ti amin, dedilaing ti pa nagkita mi. Aging gangadimtengen manunemi ti pa nagkalay sa amin. Seremonya ti kasal.
Ninanang laidi manong nemi practice uno agar rehearse not during rehearsal. Ngayon midumtengen manong nemi ti seremonya adamutten kadwana. Kadwana mutten ni tatang. Nga hamutten nga makuna nga nakutong. Limok magmutten manong nemi nga pimudaw. Kat nagsubli ti dati nga taer na iti arwaten na. Ngagbagay daw na ikininana. Anak, ni tatang mo. Kaslasan ko malasit. Anak, pakawanan na ko nga. Ika na kumatikong taway ko mga sulnit ka na gitnang kurkuranga. Tatang, malakip mo ti kunak yang kaya di. Iti pa nang papanaw mo ka na kami. Baka agsabat tubay ti dalanda. Baka ito nagsabat manin ti dalanda. Saan kayo tumitin nga mo? Anak, ikam ti kong tawin ni tatang mo. Nanang, kaldawan ti kalay sa amin kininayla. Tsakayat, nga nadagsan di barokong ko. Iso nga tatang, awanin ti na sakit na rin na. Agamanak, tadimteng kayo. Agamanak, ba't anak, ti panangawat mo, kin panang pakawan mo kaniya. Naragsak ka na talaga ay, dadi nga kasar, manong nemi, kalpasan seremonya, ken resepsyon, insibrumin manong nemi, di kabarbaro nga balay mi. Kalpasan nga nabitnisyunan, kalpasan manong nemi, ading teng deta nga nabii, iti master bedroom manong. Dito nga minaster ko manong nemi ni Laila, minaster mi agpadpada, no kasano, nga aramidan mi tinauna nga anak mi. Manong nemi naman pa nagrigat kami agpadpada kininanang etikal labas. Kaya tinaramid ni tatang, kahit mapanunod ko itang isot nagbalin nga challenge kada kami nga gina. Tapno aramidan mi ti mga amin nga pamuspusan. Tapno makapagturpusak, madanak tinapindas nga trabaho. Kasi iti karin ninanang kanya nga saan nak nga baybayan. Kasi mat iti karin kuha nga saan kunto ang baybayan. Iso nga saan kong binaybayan ninanang, kahit saan kunto ang baybayan, kadig iti panagsalog tunpig sana. Agasmet kasang kuntumat panang baybaya kinitatang. Nasulnitan nga rin ni tatang manunemi, di kita adungan nagkurkurangan na, kat syempre, nagsublitin na nanay, nga panakariknak ti pamatig kan dungo ti may sang ama. Kaya iti panang ipatig kumat iti mismo nga ama. Nagbarinak na siya at nga asawa ken ama, kanang italungan anak mi, kastamot kin na siya at ni Laila nga ina, ken asawa, ken kinasiyat na amanuga. Nagbalingan na ragsak na taling na ay, tibinangon mi nga pamilya manong na yun. Ilawanin ti sa pulag pa kinahapon Diyos na di agnanayon kumati panang taramay na kada kami. Dito nga rot manong name ti pagkasalita, kanagyaman naglaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kaya't sabay kumata na kay bati akmo ti adal, liwliwakin pagstarbingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdingig ken nagbuya, more power to your program. Ito nga rot agyaman nga pagkaya mo. Buyet. Thank you, Buyet. Thank you kadagiti amin nga nagbuya.